Call! Tagol! Sino? Ako? Isang magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng lohika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Mahilig ka bang mag-videoke? Angkol, mahilig ka bang mag-videoke? Kunti lang. O di kaya'y ang kapitbahay mo naman ay mahilig mag-videoke kahit ang videoke walang hilig sa kanya. Naiingayan ka na ba? Naistorbo na ba ang pagtulog mo? Maaari mong ireklamo ang iyong kapitbahay na yan. Ayon sa batas, alas 8 ng umaga hanggang alas 10 lang ng gabi, maaaring mag-videoke pag lumagpas. At ito'y nakakaistorbo na. Ito'y matatawag na nuisance. At maaari mo nang ireklamo ang iyong kapitbahay na maingay. Pag lumagpas na ng alas 10 ng gabi ang kanyang pagbibidyoke, maingay na, sintonado pa. Ultimo aso, hindi kayang pakinggan ang kanyang kanta. Maaring magmulta ng 1,000 piso at pagkakakulong ng hindi lalagpas ng 6 na buwan. Yan ang magiging parusa sa mga iskandaloso at iskandalosang kapitbahay na mahilig sa videoke kahit ang videoke walang hilig sa kanila. Tandaan, huwag maging istorbo sa ating kapaligiran. Yan ng Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kadyot lang! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayaw mga toy. Basic! Alas 7:33 sa tungtak na mga kabisyo. Adlang Martes, August 27, 2024. Kasama pa rin ang pinaka-cool na angkol. Ako po yun, Angkol Dagol. Bata pa kukul! Bata pa kukul! Yes, may bata-bata. Blaster na kinahanap po ng pambansang tiguang. Mang Kalor! Salamat mga baby girls. Good morning. At siyempre, welcome ang aking kumpare. Walang iba. Kumparing mahilig. Mahilig magkadyot. Kadyot lang, ganyan. Kadyot, Pinoy! Kadyot lang! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! Kabisyo! May buntag ninyo, Angkol. May buntag, Mang Kanor. Good morning. Welcome back sa mga nasa biyahe ngayon. Ayan. Alam mo minsan, pag nasa sasakyan pa uwi, minsan nagbibidyoke ako sa loob ng sasakyan. Wala ang makakaistorbo. Ikaw lang naman, no? Yung kantang-kanta ka na. Diba? Ikaw, Angkol Kadyot, mahilig ka bang magbidyoke? Konti lang. Konti lang. Anong kinakanta mo pag nasa videoke ka? Kasi pag sa videokehan, medyo ka ng favorite song ba? Kanang favorite na kantahon ba? Anong kanta yon? Larawang Kupas. Ang tanong, para kanino ba yan? Larawang Kupas. Aba kumakanta ka tinignan mo yung picture ni Maratoni, hindi naman kupas yun Yung pit na pit? Larawang Kupas. May kapitbahay ka ba na nagbibidyoke na na-experience mo na ba na
hindi ka makatulog dahil ang ingay-ingay ng kapitbahay mo nagbibidyoke. Na-experience naman natin lahat yan siguro. Madami call sa Maraming amin. beses, oo. Ako, walang makaistorbo sa akin kasi yung bahay ko kasi mansion. Bago pa makarating yung sound waves ng videoke sa akin, naka-bulletproof yung kwarto ko eh. Baka soundproof. Parehas na yan, may proof, di ba? Kaya walang videoke makapasok. Pero yun na nga, ang punto dito, yung ano ba talaga yung parusa, yun na nga, sa batas na pwedeng magmulta ng 1K tapos makukulong ng hindi lalagpas sa 6 na buwan. Yung mga papatunayan ng istorbo, yung mga nuisance na tinatawag, yan po yung mga istorbo na sa katilingban ba, sa community, no? Na lahat natutulog na tapos yung iba, kanta pa rin ng kanta. Diba? Nakakatakot ko, 6 months ka nakakulong pala. Oo, hindi lalagpas ng 6 months. Doon ka kakanta sa kulungan kung gusto mo. Para doon ka flash star ka doon. Tuwan! Diba? Kasi naalala ko lang po, nung linggo, yan, meron kaming prayer meeting. Yung kapitbahay ko, may okasyon. Kaso lakas ng videoke nila. So, siyempre ayaw mo naman na makipag-away. So, tinitiis namin yung ingay ng nung kapitbahay na yun. Tapos, nagdadasal ka dun, di ba? Opo. Si Uncle nagdadasal? Imposible. Oy, excuse me, nagdadasal ako, Mang Kanor. Hindi ako tulad sa yung Mang Kanor na irehis. Ikaw, paring ka, Jot. Pare. Ako, nagdasal ko pare. Anong dinadasal mo? Nasagutin ka na? Sasagutin ako niya, Pit na pit. Magdasal ka na makauwi ka pa. Hindi. Allah ka niya. Ay, good morning kay Ate Lita. Diyan sa tindahan. Good morning. Ba't mo sa Ate Lita? Good morning. Naminaw dito, naminaw. Naminaw sa Ate Lita. Kumidyara na mo, ate, ha? Kumidyara man to. Kumidyara. Kabalo ba yung kasama ni Uncle Kajot, ate, na mahilig yun may magyaga-yaga? Oo, yan. Inutosan lang kami, ate, ni Daddy Yo. Anyway, yun na nga. So, mga nangiistorbo. Anyway, yung iba lasing na. Lasing na. Sabi nga, ultimo aso doon, ayaw pakinggan yung kanta ko. Grabe, kumanta pa ng sisgan. Tapos, ang kapal naman na mukha, kaya yung sisgan. Alin ko yung aso? Di yung lasinggero. Di sabi niya, aw, aw, aw. Aso? Di yung lasinggero. Umihi sa pantalon. Yung aso? Yung lasinggero. Tumaas yung paa. Yung aso? Yung lasinggero. Oy! Inom! Aso? Puro ka aso, lasinggero ka. Kumpare mo pala yun eh. Lasinggero? Yung aso. Kamukha nga ni Uncle Kajot. Lasinggero? Yung aso. Ay, nako. Anyway, kaya mag-videoke tayo. Huwag tayong mang-istorbo, ha? Huwag kayong magmaoy. Nagmaoy eh. Nagmaoy na, nag-amok. Nako. Lasinggero, Col? Yung aso. Hoy, manawagan muna tayo sa ating winner for today. Randy Cabalsa, isang UV Express driver. Panalo ka na ng 1.5 pero dadagdagan namin ng 500 pesos po yan sa ating Love Dose. No boundaries! Kung bago mag alas 8, may dala ka ng bote ng mineral water dito sa aming himpilan sa MBC Building. Call, magdali, call, pina-update na. Ito ba, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! ACS Manifest. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!